Yes, hello mga subscribers! Dito po tayo muli again for our updating therapy. Ngayon po ay again, exercise natin yung lower limb ni Kuya bago natin siya po tayo. Pag tumatag ito sa kanyang in preparation again, yung aking program for this 27 days of therapy. Ngayon po ay September 9, di ba? 9! April 9 ngayon, April 9, September. Ngayon po ay April 9. September. April 9 po ngayon, holiday yata ngayon. Ano bang holiday ngayon? Happy holiday to all of you. Ano holiday sa holiday ngayon? So shout out again. Siyempre sa lahat ng ating mga viewers, nanonood po ng journey namin ni Kuya Dolly Peña. Ito po sa San Jose, Magalang, Pampanga. Ito po yung ating updated therapy ngayon for our 27 days. Malaki ng pinagbago niya. Meron siyang balancing. Medyo yung kanyang sigla, lumalakas na. At tiwala sa ating may kaban. Sally, let's pray. Sally, pray muna kami guys bago kami mag-stretching. So siyempre, we will make stretching. Kaya pray muna tayo para kami tayo ng gabay. Kailangan sa salig ko ng Diyos siya. Yan po, masama ko si Sally ko ng bahay. Siyempre, meron tayong verse ng Bible ng Proverbs 3, 5, and 6. Trust in the Lord with all your heart and do not lean on your own understanding. In all your ways, acknowledge you, and it shall direct your path. Heavenly Father, we pray for your word. We worship your Father, we glorify your Father, we give you thanks and praise for God. Lord, we ask you, Lord God, to guide us and bless us with all, Lord God. Abante rin po si Kuya Noli, Panginoon, Lord God, sa inyong sitwasyon. At dalangin ko, Panginoon, ang kanyang aga ng pagaling, Panginoon. Pag-ibas mo rin po ang kanyang mga anak, si Ivy, si Jiang, si Marie, Lord God, at patuloy po sumusuporta po sa therapy nito, Lord God. Pati na po kami ng mga kapatid, ng mga anak. We bless them po, Lord God, ng mga Father, at po si Lourdes at ang buhay ng mga Panginoon, ikaw po kami Diyos na po namin sinasamba. Samahan niyo po kami sa aming karoon ng Lord God. Sa pangalan po ni Jesus na aming pagkaligtas. Amen. Do it! So, siyempre, bago ko siya itatayo, itong kanyang lower limb, siyempre, kailangan natin mga stretching at least mga 30 tiklop, no? Pap, kapag niya ako nagkakamay ka. Papa, yan. Tinataas mo yun. Yan, sige. 1, 2, yan. 3, 4, 5, 6, 7, try this, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Arthritis. Ba't? Yung sugat ko? Ay, sugat ko. Oo. Di ba gumana? Magaling niya pag silog-silog mo. 16, 17, 18, 19, 20, 21. Ngayon po ang kanyang 27 days. Ngayon po ay April 9, 2026. Ayan. Ngayon po ay Thursday. Ayan. Okay? Everyone? Yung pare. Yaman. Kaya naman. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Pag hindi mo nakakalakad ang pasyente natin, ito po importante pag hindi nakakalakad. Pero kung nakakalakad na po yan, automatic na pupupo tayo at walking exercises ang kailangan niya. Pero this time, si Apollo kasi hindi pa nakakalakad, balancing pa lang kanyang improvement for our 27 days. So this is the important exercises sa kanyang lower limb. Lang kasi ito tumibay. Diba? Diba, me? Lang tumibay yan. Sakit? Siyempre, bumukat rin. Mga sugat ko? Sabi ba, isa na bakit hindi gumagaling yung sugat ko? Taas ba sugar mo? Nandito kasi yung sugat ko? Kailangan sugar mo gumaling yan, no? Dapat sila. Oo. Tanong kayo sa doktor kung ano kailangan dyan, ha? Oo. Sana ang bumibili ng gamot. Sino? Sana. Binibigay ka niya. Hindi naman gumagana. Umukat rin.
Aray. Aray. Aray, nako. Eh, sakit lang ginawa ka mo. Hindi siya ba? Hindi ko magaling. Aray. Oh, balancing. 1, 2, 3, balancing ka. 1. Yan. Ano, ginaganan ko yan, no? Sa apo mo, no? Wala eh. Ginagyo. Tagyo. Di ba kaya siya ganito siya? Upo mo lang siya? Kaya mo siya? Ito ba kayo? Nakagyo mo sa mo na? Nano ka? Straight body ba? Straight body. Straight body. Oh. Up. Kumusta ka? Ikaw ang naman. Di ba? Ganyan ka rin. Nang tayo ay magkita. Mataba na ko yan, ah. Ano ko yan? Mataba ka na. Mataba na ako. Oo, nagkakalaman na ako. Oo. Sino yung bumisita na nito? Ah, Bumisita. kanina rito. Bumisita ka. Oo, yung kaibigan ko lalaki niya. Very good. Sabi siya. Diraw niya lang na maganda ko. Gusto ka no? Awat. Hindi alam na gusto ka. Ano sabi niya? Sinabi lang sa kanya. Pero hindi pa ako napunta ko kanina lang. Siyempre siya may dahil matanda na siya sa 28 daw. Sinuha niya ako dito, nilagay ka sa wheelchair. Kaya ka niya. Hindi niya ako kaya. Huwag na. Ito tumama dito. Hindi niya naman diskarte, no? Oo, Hindi ba diskarte? Ne? hindi niya lang. Kapakay pa siya pa kanita, no? Ne? Hindi ka tulad ni Lule. Oo, hindi na lang diskarte mga, no? Sabi ko, ang mga tagyan ko, mama dito. Pimiyasa na kaya tan eh. Hindi niya lang ang pag-ako niya sa akin. Mhm. Tapos, kung nailagay niya ako, dandagan mo siya na. Bukas si Luli na lang maglalagay. Hindi ba doon eh? Andiyan si Luli bukas. Marami niyo doon eh. Si Luli kahit babae, malakas. Nakakasyon. Mandirik ba yun eh? No? Oo.
Buti na si Lodi. Dinahal sa pera niya. Meron ng dalawang nakaewa. Segunda siya. Oh, isipin siya ng mo na. Sabi nga, trust in the Lord, di ba? Trust in the Lord. Hawak. Straight body, yun. Ay, Buka ka mo ito ba? Oo, nagdidikit pa ako. Okay, hindi. Hindi. Kaya mo yan. Easy na sa'yo. Straight body ka. Yan. Kaya mo yan. Upo ka. Yan. Di ba? Kaya mo na. Oo, tarap pa. Okay. 1, 2, 3. Push! Ay, mali yan. madudulas. Mali. Huwag mo dudulas. Pasok mo. Yeah. Oh. Mali yan. Huwag mo dudulas. Madudulas. Ayan, huwag mo dudulas. Oh, tayo ka. Dudulas. Oh, sige. Push! Diretso mo yung paa mo. Diretso mo yung paa mo. Pati ba diretso yung paa mo? Bakit? Pumunta sa dinarasyon na. Eh, push yun. Kailan na. Tinan mo yung tayo mo ron. Parang hindi diretso. Diretso ka tayo. Diretso ka. Sino ba nagkano sa'yo? Baka pabubuha sila marunong. Ha? Buka. Hindi po kita bibisita. Pabubuhat ka na. Pag binibisita, huwag mabubuhat. Pag ang disgrasya ka, patay tayo dyan. Ginagawa mo. Pag may bumisita sa'yo, huwag ka pabubuhat. Ha? Kung bibisita lang yun, pabubuhat mo. Ay, di marunong. Di ba? O, sige. Okay. Yan. Opo. Yan na. Ayo. Hindi kami sarili mo. Lakasan mo yung ayan, di ba kasi mo. Pag may bumibisita, huwag ka pa po kasi kaya hindi niya alam gagawin, di ba? O, magkadiskas, di ba? Okay. Masalaya siya na kayo. Okay rin, mapaganda ka rin. Pabuhat ka pa. Pabuhat. Hindi naman niya sinabing maliga ka. Sabi niya, basta di pa kita kaya, sabi niya. Ano eh, nabing gawa na. Oo. Maninin mo sana, o kanya na, kahit ating wheelchair ka, di pa kaya na ka, o yapi na ito. Eh. Gusto ko yung wheelchair, isang wheelchair nga na eh. Mga mo to. Ha? Hindi, ganyan naman. O, sige. Mula lang tayo sa likod. Dili. Nakakapahalin, bakit ka ba? Yun yung importante kaya ka, wheelchair. Yun yung importante kaya ka. Sabi niya. Step body ka, kasi ka naman yung kaya mo katawan mo, yan, build na yan. Yun yung importante kaya ka, o. Kahit pa. Step body mo, ba't nakaganon yan? Hindi nakadiretso yung paano yan. Diretso yan. Nakabukot, malutot. Ba't binubukod mo kasi? Hindi. Sana yan. Sinanay mo eh, diretso na nga. Saan mo diretso yung paa? Tingnan mo tayo mo dito, diretso. Smith body ka. Yan, diretso mo pa, diretso mo. Diretso ka lang. Huwag ka nang upo ha. Huwag ka nang upo, babalas tayo. Magtutong ba ka? Tutong ba ka? Nakakatayo ka dati. Hindi pinag-aralan. Pag-aralan mo maigi. O, tutong ba ka niyan? O, di ba? Upo muna ako. Diyos. Nakakinin mo. May mo, may nari. Bakit na malutot? Ito ba ako rin? Kanina. Saan? Dito. Ito ba eh? Tignan mo. Hindi man diretso eh. Tinamaan niya ata ito eh. Tinamaan ito? Oo, dito. Ay, tayo dito. Nakasakay dito. Sabi ko, hindi yung ulis ko, masakit. Hindi man diretso yun. Ha? Ha? Okay, hindi kayo gagawin ha. Hindi disgrasya ka. Pawawa. Ayo. Yan. Hindi na ako tumayo kayo.
Diretso. Straight body. Matagal ha. Very good. I'm okay. Sige mo, thank you Lord. Ako may lipan, kasi tatalakad na. Oh. Sabi sa kanya, sa December, nakakatayo na ako. Oo. Sabi nung nag-therapy. Malakad ka na. Siguro nga, sabi niya. Sino? Nung nag-boot ka tayo kanina. Huwag kang mabubuhat sa mga yon kasi nga hindi sila marunong. Hindi na lang ang tamang program ng bubuhat. Mami, mabilayan ka na naman. Mahirapan naman ang mag-therapy sa'yo. Ha? Pag dumalo sila, kusapin mo na sila. Kaya ka pa buhat. Siskabang galit ko eh. O si Pela Biasa din. Kung mabilang, ano? Alam mo ngayon, may kaya na kamo. Sino? Opo. Yan. O tayo. Opo. Tayo. Matagal. Tayo mo. Kontrahin mo ha. Kontrahin mo. Kung baga babagsak ka, kontrahin mo. Kontrahin mo. Kung babagsak ka, kontrahin mo. Kontrahin mo. Carry ka. Carry. Yan. O. O. Kontrahin mo. Babe. Yan ka talaga. Paligaralan mo itong balance. O. Yan. Kontra. Yan. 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 Very good yan. Yan. Yan ako kontra. Carry ka kasi. Kontrahin mo eh. Kanya eh. Pati kontra mo eh. Stay buddy. Hindi ka tatalan. May sani kang tatalan. Ayos yan. Kaya, lang ganyan. Walang mahirap sa gusto natin. Kaya kami ni-practice kita eh. Kung panginaan ng loob mo. Ang ganda ng mga video, nakakatayo ka na nga eh. Oh, kasi ikaw, nag-iinip ka. Pag may tao, papatayo ka, papawilcheer ka. Mali yun. Ha? Hindi operate ako. Bumisita lang mo, makakasabi na ako. Bubya ko, bra kitang kanini. Oh. Alam mo na may tumbakan niya. Nakapigay balasime. Balasime na eh. Balik ka na alam eh. Patsakirin niya nga kontra may antaw. Ayan yung balasime. Pero yung dyan siya. Wala ka ng mga 5 minutes pa rin. So ito po yung gusto ko sa kanya i-practice yung balance niya. Matagal siya nakakatayo kasi si Kuya Noli medyo mahina ang tuhod nito eh. Ha? So kailangan ko itong i-balance para matagal siya tumatayo. Okay naman siya. Problema, kung may dumadalaw, nagpapa-wheelchair. Na siyempre hindi alam ang ba, diba? Pwede ba nang yung style? May laban. Magkasail la. Sahil lang. O yan, alam mo, sisi mo eh. O may tumong gamat, o apakakait ako. O, dandan ko po. Matakot. Dandan ko po. Matakot mo naman. O, paligran. Ayan o. Tibig mo na balance mo.